those of you who've never seen the greatest the world has ever revealed, I'd like to introduce myself. Let's go! I'm out here making the mag, 'cause I got it. Itong Supremo kasi na to ay ano, hard starting. Mahirap buhayin. Ayan, tingnan natin yung gas. Ayan, utay-utay na naputi oh. Ayan oh. Oh. Kitang-kita mga master oh. Ala po. Wala na, puro ano na yan. Ayan. Ano po yan? Natubig. Etanol yan eh. Yan yung isang issue. Naputi. Tapos pati yung tubig. Kaya kahit anong adjust minsan na yan, di talaga magkakari. Gawa na rin ng gasolina. Ayan mga master, linis carb. Linis carb. Tapos ayan, tinatanggal na yung gasolina ng tangke. Pati gasolina may issue. Okay, what's up mga master? Ayan na, binaklas na ni Master Biker Step yung carburetor ng Supremo, yung diaphragm type. At ayan, para malaman kung ano talagang nasa loob nito, kung ano nangyari. At ito na nga nangyari mga master, nagkukulay kalakalawang na yung pinaka-floater niya, yung main jet, yung pinakang loob ng carburetor. Kaya ayan, nilinis agad ni Master Biker Step. At ayan, mabilis ang bin rush. Tapos yan, tatanggalin yung mga main jet, pilot jet para mabugahan ng hangin mga master, yung mga butas-butas para kung may nakalagay man na bara sa mga butas, ayan, para matanggal. At nang maganda ng buhayin itong motor na ito. Kaya nagaganto itong loob ng carburetor ng Supremo ni Master. Ayan, kasi nagsasalin daw siya ay sa mga bote-bote lang kasi medyo malayo yata yung kanilang bahay sa mga gasoline station. Kaya si Master may-ari ng Supremo, ayan, sa mga tindahan lang na bote-bote naggagas, kaya ito naging resulta. Ayan, kaya iwasan natin magsali ng gas sa mga tindahan na bote-bote lang hanggat maaari para maiwasan yung mga ganitong sakit ng motor. At yun, pagkatapos malinis nitong carburetor na ito at bubugahan lang ng hangin ni Master Biker Step ang carburetor na ito para matanggal yung mga dumi-dumi sa mga butas-butas ng carburetor na ito. At so ayun nga mga master, ayun, kinabit na ni Master Biker Step yung mga jettings nitong carburetor na ito. At pagkatapos ikabit ni Master Biker Step yung jettings, ayan, ikakabit na yung cylinder head cover kasi chinek din ni Master Biker Step yung ano niya, clearance, valve clearance. At so ayan, so far so good naman. Ayan, kinabit na agad yung carburetor para masubukan na agad. Ayan, mabilis ang kinabit ni Master Biker Step yung mga dapat ikabit dito sa carburetor ng motor. At ayan, at kinabit na rin yung ASB. Tapos ayan, ikakabit lang yung tangke. Tapos bago na ang gasolina nito mga master, pinalitan na. Inubos lahat yung laman ng gasolina kasi nga ayun, napansin agad ni Master Biker Step yun na medyo malabo na ang kulay ng gasolina nga kasi parang may tubig. So ayan, the moment of truth. Ayan, napakadaling buhay mga master. Ayan, goods na. Pinalitan lang ng gas, linis carb. Ayan, goods na uli. Napakadali ng buhay, hindi katulad ng unang dala dito. Talagang kahit mainit yung makina, napakahirap buhayin mga master. Ayan, another satisfied customer na naman, gawang Biker Step. Ayan, sa mga gusto magpagawa, dalhin nyo lang yan dito sa Barangay Rosario, malapit sa Petron na malaki. Makikita nyo yung BJJ na shop. Dito yan kay Biker Step. Ayan, napakaganda na ng tono ng motor ng master. Hindi katulad ng unang tala dito, talagang namamatay pag nire-rev mo yung silinyador. Kahit mainit yung makina, pero ito malamig na yung makina, pero pagkabuhay, ayan, goods na goods. So ayun mga master, ayan, another satisfied customer na naman, gawang Biker Step. Ayan, sa mga gusto magpagawa, ayan, visit lang kayo dito sa shop ni Biker Step. Ayan, peace out mga master.